magandang araw ulit may gawin tayong wheeling inverter na Daikin brand 300 amperes, pero sa tingin ko matagal na tong di ginagamit kasi panay alikabok na. Pati dito alikabok na may batin dyan, pati dito sa likod So, halatang hindi na ginagamit siguro kasi yung problema nito, pakita ko. So, okay natin. Nakailaw na yan. So, ito problema. Yan. Ganyan lang yan. Patayin ko ilaw. Yan lang yung problema niya. So malamang power supply din ang problema nito. So linisin ko muna to, tapos ayusin natin. Masyado nang malikabok. Linisin muna natin ito na maigi. Ito na yung board ng natin. Daikin inverter natin na yung namamatay yung ilaw. So bali yung inspection pala ng board natin ito yung niya. Parang dyan bukan natin ayusin yan pagka yung iba naman wala naman So yun tsaka tayo saksak ulit natin para makita natin yung problema. Baka sabihin nyo iba yung board na ginagawa natin So on ko na yung switch. Yan. Tapos on na rin natin yung main switch. Yan. So yan pa rin yung totrobolin natin. Ba't naggaganyan yung niya? So kadalasan yung lang, yung patayin ko muna. Yung natabunan ng kulay puti, yan yung tatanggalin natin. Yung power supply IC natin. So tanggalin muna natin tayo muna nating mamatayan kasi may supply pa So linisin muna natin yun So ayan malinis na So subukan ulit nating pandre baka yun lang tapos na nating malinis, hindi na wala nang masyadong crowded doon. So natin. So ganun pa rin So kailangan na nating yan yung power supply IC natin.
So bali palitan natin to ng bago ano. So bali ito na yung bago natin ano. Ito yung luma, ito yung bago. So bali testing na natin ano kung maayos na ba. So bali nakasaksak na yan ano. Bali papandanin na natin ano kung maayos na ba. So saksak ko na. Tapos on ko na rin yung switch. Yan umilaw. Tapos moment of truth. Dito banda na. Uy, ganun pa rin no. So ngayon, nung gagawin natin, bali tanggalin natin to. Tapos lagyan natin ng supply. Kung titino siya, so it means nandito yung sira. So kung ganun pa rin, so malamang nandito yung sira. O di kaya naman nandito sa IGBT at saka diode natin. So tanggalin ko muna ano. So tanggalin natin ano. Maglagay na tayo ng ano, power supply. So bali nakikabit ko na yung power supply ano. So testing na natin panda rin kung stable ba dito yung under o hindi. So ito. So on ko na. So yun, stable ano. So ibig sabihin walang problema rito. Nandito lang yung problema. So ganun mag troubleshoot ano para hindi na kayo tataka kung saan kayo magsisimula. So nung nilagyan natin ng power supply, okay naman, si zero. So dito lang tayo magko-concentrate mag-trouble. Try ko palang check yung PWM kung okay. Nung sinabi ko pala kanina na ito yung dito na tayo mag-concentrate kasi good nga rito. Tapos nag-steady yung voltahe dito. Ang gawin ko pala nito, unahin ko muna i-troubleshoot yung PWM controller board itong board na to kasi may problema. Yung tinester ko ito, sukat yung gamit yung oscilloscope natin. Yung kabila dito, nakita ko muna. Yan. Kung dito ako mag-check, ito yung test point ko ng isa. Mahina yung square wave.
Tapos dito sa isa, meron naman hindi nga lang maganda yung signal. So may problema tayo dito sa PWM natin. At saka itong isa yan. Ito nakita niyo yung resistor na yan. Sunugo yan, bali nag-open. Bali ang value niyan R10. So kung tetesterin na natin yan, dapat tutunugo yan. So kita nyo. Yan o. Open. Kahit dito sa 200. Yan, tutunog dapat yan. Kasi 20 ohms lang naman yan eh. Tapos ito isa 1 ohm. So open. Pakita ko ng maigi, parang may konting yan o. So sunog yan. Ang dahilan yan, bukod sa sirat, may problema tayo rito. Meron din tayong problema dito sa MOSFET na to. Yung N channel at saka P channel natin na IC. So tanggalin ko muna yan. Tapos tester natin Kasi nagtester ako dito. Yan, nagtester ako dito. Ground. Tapos dito. Yan tumutunog. So ibig sabihin sa na to may shorted. Kasi dito naman wala. Dito tumunog. So ang connection yan papunta rito sa dalawa. So kailangan ko munang alamin yung kung saan yung sira. So testerin ulit natin So meron pa rin. So malamang yung isa. So tester ulit. O yun, wala na. So tester natin dito. Yun, wala. So yun, dito yung sira. So ito banda yung sira natin, shorted. Ayun ako, daming sira pala nito. Yung merong isa dito na na shorted. So testerin natin kung saan yung shorted dito So naka lang tayo, na continuity lang tayo. So ito good to siguro. Yan. So lang tumunog. So ito siguro good. Ito yan shorted dito wala. Yan shorted. Yung isa wala. So ito yung sira. Tapon na natin yan. So bali ito, balik natin. So tapos lagay tayo ng isa na bago. So yung IC pala na yan medyo may kamahalan. Kaya kung hindi nyo kabisado yung sira, huwag kayo palit ng palit kasi may kamahalan yung piyesa ng welding So ayan, may kabit na natin, tapos linisin na natin, tapos testing tayo Tsaka pala naglagay ako ng hindi ko muna yan,
papalitan ng SMD. Ito mo lang muna. Pagka okay na, saka ako papalitan yun. So, bali tama yung hinala ko na pangit yung signal na nilalabas dito sa IGBT, kaya minabuti ko na lang tinanggal yun. Kasi pagka eto na yung ginamit natin na source of power natin, malamang masisira yung IGBT natin, kasi ang nilalabas nitong PWM natin at saka itong MOSFET hindi maganda. So ang isang ko na lang, palitan ko yung isa, baka naman sira pa rin yung isa. So ito, bago na to, ito na lang papalitan ko, tapos susukatin ko ulit yung signal kung maganda na ba. Doon pala sa so hindi pa masyadong kabisado yung signal, baka tinatanong sa isip nyo na ano kaya sinasabing tong signal na to. So papakita ko yung yung signal na. So on ko muna yung yan, tapos tingnan nyo yung nandun sa screen. So yan mo yung signal natin na PWM kaso nga lang pangit, hindi maganda. So isusum in ko. Yan ho. So kailangan kong yan, i-normal yan. So dito yan dito ako kinukuha yung signal na yan, dalawa na yan. So ngayon bali napatino na natin yung signal pakita ko yung napatino na natin yung signal. Pakita ko yung nandun sa scope kung anong sinasabi ko kanina. So on ko yung yan, tapos yan yung sinasabi ko kanina na maganda na yung signal ng PWM natin. So yan, okay na yan, kabilaan yan so ayos na yan. So buti nyo lang nakuha pa. So balik na natin to So hello ulit bali testing na natin tong natin tied in so nakakabit na yan. So yung resistor hindi ko pa rin inalis ganun pa rin. Tapos yung nagpalit tayo ng isang sirang MOSFET na N channel at saka P channel na magkasama So hopefully sana hindi na gumana na para kung bumalik man dun sa dati na nung pa blink yung supply nito, so malamang magpalit tayo ng ng IC natin na power supply IC so hopefully hindi na so on ko na, nakasaksak na yan, naka-on na rin na tayo sa umilaw na rin yan, ito rin. So on ko na yun, nadali din yun so kaya pala siya nagbi-blink kasi nga yung primary natin nasi-sense niya na may problema dun sa secondary niya, kaya nagbi-blink yung natin, yung display natin. So para malaman natin, gusto nga tayo dito sa
Yan, nakalagay na yung tester, no? Tapos yung 24 volts natin, yan, 25. So okay na to, stable na. Tapos hindi ko pa rin nakakabit yung yung IGBT nito. Kung tayo, dandahan tayo. Tapos testing tayo dun sa output ng sa IGBT na ang gamit natin. Tingnan ko muna yung ilaw kasi maliwanag. Yan So tagay ako dito ng tester sa gate at saka emitter yan, bali na kasi tayo ng 50. So nasa mga 17 to 18 volts yung supply natin dito nakukuha ang supply natin sa so okay na yan. So bali balik na lang natin yung IGBT, tapos balik ko sa casing, tapos testing natin ulit so bali palitan na lang muna natin, tapos bago natin ilagay dun sa casing na kasi kabit na rin natin yung 4 na IGBT. So unahin ko muna yung yung resistor dito. So hello bali i-explain ko lang po yung yung anong nangyari dito nung tinanggal natin daw, tapos ginamitan natin ng power bench supply natin, tumino yung voltahe niya tumino yung display niya, so hindi namamatay. Ang isang explanation doon kasi nga yung ginamit natin na power supply mataas yung amperahe, so hindi kayang mano ni system na mamamatay siya. Mapipilitan siya ngayong umandar ng matino pero kung ito yung gagamitin natin, masisenso ng feedback dito sa IC na to na may problema dito sa secondary, kaya nga pinapatay niya, nag-auto shut off siya, na yun yung resulta na nagbi-blink lang dito yung display natin, kasi nga nalalaman ng IC na to na may problema dito banda sa secondary. Yun yung kagandahan ng ibalik natin sa original yung power supply niya yung pagko-convert ko kasi nawawala kasi yung feedback, o hindi naman kaya yung power supply na ipapalit nyo dito pagko-convert nyo yung masyadong mataas, kaya mapipilitang umandar yung natin, yung system natin, kasi hindi niya nasisense yung konti ng problema hanggang doon na lang so, tapos na lang kakabit ko na lang yung IGBT. Ay, kabit na lang pala natin. Testing na natin tong panda rin yung bagong gawa natin die-in inverter na 300 amperes. So recap ko lang muna, bali ang pinalitan natin dito, nagpalit tayo ng IC na yan, tapos yan itong isang to at saka ito so subukan na natin panda rin to.
So on ko na yung ano, yan switch. Tapos on ko na rin yung welding, ano. Yun. Tapos tingnan natin kung may ano ba, may output na ba, no. So tester tayo. Yun, 71.7, ano. So bali okay na to. Tapos ano na lang, bali tatakpan na natin. So ano, bali naikabit na natin yung ano, yung cover, ano. So ito na yung itsura niya. So try na natin, ano, balik lang natin paanda rin, ano. So on na natin dito, on na rin natin yung switch sa likod. So ayan. Tapos try tayo mag-test ng output. So 48.2. So doon na lang natin to sa labas i-testing, mag-welding, ano, para malaman natin yung performance. So try na natin tong i-welding yung ano natin, bagong gawa nating die-in inverter na 300 plus, ano. Ito yung nagbi-blink 300, ano pala, 300 amperes, ano. Ito yung problema, nagbi-blink. So tapos na natin tong magawa, no. So on ko na yung welding, ano. Yan. Tapos set tayo ng yan, mga 120 lang. So welding na natin to.